Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Daroy. Taong 1991, Kulambugan, Lanao del Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 60 anyos na itong si Daroy. Dahil sa wala siya noong pamilya, kung kaya't nagmamagandang loob ang pamangkin niya, nakupkupin siya. Noong una, tinatanggihan niya pa ang alok nito, pero dahil sa pangungulit nito, nagawa rin naman siya nitong mapapayag. Kahit doon na naninirahan itong si Daroy, hindi niya hinahayaang maging palamunin siya sa bahay na yon. Hanggat may trabaho siyang nakikita, pinaghihirapan niya ito para lamang may maiambag. Mayaman ang pamilya ng pamangkin niya. Kahit nga hindi siya magtrabaho, makakakain siya. Gayunpaman, pinipili niya palaging magbanat ng buto nang sa gayoy makita ng pamilya nitong nagpupursige rin siya. Sa loob ng ilang buwan niya roong pananatili, kung kani-kaninong lupain na siya nakikisaka. Hapon lang din siya kung umuuwi sa bahay nito para kumain at makapagpahinga. Dahil sa ganun niyang ginagawa, ilang beses naman siyang inabisuhan ng kanyang pamangkin na magretiro na sa pagtatrabaho. Ayon dito, hindi na niya kinakailangan pang magbanat ng buto dahil sa matanda na siya. Dagdag pa nito na, huwag rin siyang mag-alala sa kadahilanang wala itong balak na siya ay iwan at pabayaan. Subalit sa kabila ng mga pangako nito sa kanya, nagpupumilit pa ring magtrabaho itong si Daroy nang sa gayoy walang masabi ang pamilya nito. Isang hapon, habang naglalakad siya papauwi, nakasalubong niya ang kanyang pamangkin na buhat-buhat ang isa sa kanyang apo. Pagsilay niya rito, unang bumungad sa kanya ang makapal nitong labi at ang namamaga nitong kamay. Dahil sa kanyang nakita, inaasahan na niyang meron doong nangyayaring kakaiba, kung kaya't ang ginawa niya, sundan ito. Habang binabagtas nila ang daan, inilahad ng pamangkin niya sa kanya na maging ito man walang kaide-ideya sa mga nangyayari. Upang malaman nila ang kalagayan ng anak nito, nagdesisyon siyang magpakonsulta sa kilalang albularyo sa lugar nila. Pagdating nila sa pamamahay nito, agad naman sila roong pinapasok at dali-dali nitong tiningnan ng apo niya. Habang nagmamasid si Daroy sa paligid, malakas ang kanyang kutob na nakagambalayo ng duwende at tikbalang. Kalimitan kasing ginagawa ng tikbalang sa mga kinagagalitan nitong tao ay ang pamamaga ng labi nito. Yung sa kamay naman walang duda, naniniwala siyang duwende ang may kagagawa nito sa apo niya. Makalipas lamang ang ilang minutong pagtingin dito ng albularyo, agad naman yung napasipat sa pamangkin niya habang nagwiwika dito ng, "Huwag kang mag-alala. Hindi malubha ang kalagayan ng anak mo. Mamaya tatawasin natin siya. Ating aalamin kung anong iaalay nyo sa mga engkantong nagambala ng bata. Nga pala, Daroy, bakit hindi na lang ikaw ang tumingin dito sa apo mo? Parang wala ka namang pagmamahal dito, oo. Huwag ka nang magkaila pa. Kilalang kilala kita." Nang marinig naman ni Daroy ang sinabi nito, napayuko lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Kilala mo ako, kaya hindi mo na yan dapat itanong pa. Matagal na akong tumalikod sa larangang yan. Kailan may hinding-hindi na ako babalik dyan." Dahil sa kanyang sinabi, napatawa lang naman ang albularyong yon na para bang hindi ito lubos makapaniwala sa mga bagay na kanyang inilahad. Maya-maya pa,
Inabisuhan siya nitong babalik at babalik siya sa larangang yon sa kadahilanang yun na ang nakatadhana para sa kanya. Bago pa man humaba ang kanilang usapan, nagpaalam na siya sa pamangkin niya na sa labas na lamang siya maghihintay. Matapos naman itong marinig ng albularyo, muli itong nagsalita sa kanya ng tungkol sa larangang matagal na niyang kinalimutan. Kung patuloy mo yang iiwasan, nangangahulugan lamang na patuloy ka pa ring nabubuhay sa nakaraan. Sa ginagawa mong yan, walang magandang bukas ang naghihintay sa iyo. Bumalik ka na, Daroy. Naniniwala kong ikakatuwayan ng mga taong binigyan mo ng pangako. Wika ng albularyo sa kanya. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, minabuti naman niyang ipagsawalang bahala ang mga bagay na yon. Sa pagsapit ng takip silim, nasipat naman niya ang kanyang pamangkin. Nakakalabas pa lamang sa bahay ng albularyo. Paglapit nito sa kinaroroonan niya, agad naman itong ibinigay sa kanya ang anak nito. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan na silang naglakad pabalik sa kanilang tahanan habang nananatiling walang kibo sa bawat isa. Alam ni Daroy na merong nais itanong ang pamangkin niyang yon, kung kaya't minabuti na lamang niyang hintayin yung magsalita. Bago pa man sila makarating sa kanilang tahanan, narinig naman niya yung nagtanong sa kanya ukol sa nais ilahad ng albularyong nakipag-usap sa kanya. Nang marinig naman ni Daroy ang sinabi nito, pilit naman niya yung iniwasan sa pamamagitan ng paglahad dito ng iba pang mga paksa. Subalit, ang ginagawa niyang pag-iwas noon ang mas lalong nagbigay ng matinding paghahangad sa kanyang pamangkin na malaman ang katotohanan sa likod ng kanyang buhay. Maging ito man kasi, aminadong hindi naabutan ang buhay niya noong binata pa siya. Nang mapagtanto naman ni Daroy na hindi na siya makakaiwas pa, nagpasya siyang ilahad ang mga bagay na nais nitong malaman pagdating nila sa kanilang tahanan. Dahil sa kanyang sinabi, doon pa lamang siya nito tinantanan. Maya-maya pa, nang marating na nila ang bahay, agad naman nilang niratay ang apo niya sa silid ng mga magulang nito. Matapos niya yung gawin, dali-dali naman siyang bumalik sa sala kung saan naroon ang pamangkin niya. Pag-upo niya sa harapan nito, unang bumungad sa kanya ay ang pagmumukha nitong animoy hindi na makapaghintay. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagtitigan nila, doon na naglakas loob si Daroy na ilahad ang mga bagay-bagay. Ayon sa kanya, ipinanganak siya ng isang agimatero di kalayuan sa baryong yon. Lumaki siyang isang masayang bata at hindi naglaon nang tumungtong na siya sa tamang edad. Kinasihan siya ng kanyang ama na magmana ng lihim nitong karunungang dinadala. Sa edad niyang 18 anyos noon, nagkaroon na siya ng kasintahan kung saan isang taon lang ang lumipas, nagbunga naman ang kanilang pagmamahalan. Subalit lingid sa kaalaman ni Daroy na ang karunungang dinadala niya ay ang magbibigay pala ng sumpa at ang magpapahamak sa kanyang pamilya. Magmula kasi noong iwan siya ng kanyang ama, doon na nagsimula ang malas ng kanyang buhay. Hindi niya mawari noon pero kahit anong gawin niya, para siyang sinusunda ng malas. Naging malakas naman ang panata niya sa kanyang lihim na karunungan na dinadala, pero hindi yun sapat para tuluyan siyang makawala sa ganoong sitwasyon. Sa loob ng ilang taon, nagtiis si Daroy at ang kanyang asawa. Kahit wala na sila noong makain, patuloy pa rin ang pag-iintindi nila sa bawat isa. Ni minsan, hindi niya rin nakita sa mukha ng asawa niyang yon ang pagsuko sa kanilang sitwasyon. Kahit mahirap sila, masaya pa rin ito. Ganon din ang mga anak niya. Dagdag pa niya na naging kontento siya sa ganoong kalagayan nila pero
Nang akmang inuunti-unti na niya ang pagtalikod sa karunungan niya, mas lalo pa silang nalagay sa hindi kaaya-ayang sitwasyon. Dahil sa pagtalikod na kanyang ginawa, ang buong pamilya niya tuluyang nawala sa kanya. Matapos mamatay ang mga ito dahil sa isang karamdaman, ipinangako roon ni Daroy na habang buhay niyang papasanin ang pagsisising yon. Habang inililibing niya ang mga ito, isa-isa niyang kinalas sa kanyang katawan ang lahat ng agimat na kanyang ibinaon doon. Ang iilan sa mga agimat na yon, nilimusan ng iilang mga albularyo, kabilang na yung mga matandang tumingin sa kanyang apo. Magmula noong nangyari ang insidente, lumipat siya sa baryo ng pinsan niya, kung saan yun naman ang ama ng pamangkin niya. Doon ay naging magkatuwang sila sa trabaho hanggang sa namatay yon dahil sa komplikasyon sa katawan buhat sa labis na pag-iinom. Ayon pa kay Daroy na ang kaginhawaang tinatamasa ng kanyang pamangkin ay ang bunga ng pinaghirapan ng ama nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, naunawaan naman ng pamangkin niya kung gaano kabigat ang pasakit na pilit nitong dinadala. Sa pakikinig nito sa kanyang istorya, halos hindi nito mapigilang umiyak buhat sa hirap na kanyang pinagdaanan. Labis din yung humanga sa kanya, gawa ng magmula noong namatay ang asawa nito, hindi na siya naghanap pa ng iba. Matapos naman niyang mailahad ang kanyang istorya, tinanong siya ng pamangkin niya kung kaya pa ba niyang bumalik sa larangang kanyang tinalikuran. Nang marinig naman ni Daroy ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang sumasagot doon ng, "Kahit anong oras kayang-kaya kong bumalik. Ang inaalala ko lang, baka manumbalik na naman ang kamalasang minsan kong tinangan. Alam kong iisa lang ang paraan para maalis ito, at yun ay kalimutan ko ang lahat-lahat." Matapos naman yung marinig ng kanyang pamangkin, inabisuhan siya nitong magpatingin sa isang albularyo. Naniniwala kasi ito, walang malas sa karunungan, basta ba'y nahahana yon sa kapangyarihan ng Diyos. Dagdag pa nito na, maaaring kaya niya naranasan ang bagay na yon dahil sa mga demonyong palihim siyang tinamna ng kung ano-ano. Nang marinig naman ito ni Daroy, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos na sumagi sa isipan niya ang tungkol sa isang matandang kuno-kunong aswang sa lugar nila noon. Tandang-tanda niya pa na tuwing dumaraan siya sa bahay nito kasama ang kanyang ama, palagi siya nitong pinagmamasdan. Hindi inaalis ng matandang yon ang paningin nito sa kanya hanggat hindi sila nakakalayo sa tahanan nito. Dahil sa pangitaing yon, agad naman siya roong nagpaalam na tutungo siya sa bahay ng albularyo para magpatingin. Habang binabagtas niya ang daan, pinaghalong galit at puot ang kanyang naramdaman, gawa ng sa loob ng ilang taon, sinisi niya ang kanyang sarili ukol sa mga bagay na nangyari sa kanyang pamilya. Pagdating niya sa bahay ng albularyo, nadatna naman niya yung nananabako sa labas ng bahay nito. Nang masipat naman siya nitong naglalakad papalapit, agad naman itong itinigil ang kasalukuyan nitong ginagawa upang magawa nitong malaman ang kanyang pakay. Sa pagharap nilang dalawa, isang bagay lamang ang inilahad niya rito, at yon ay ang kagustuhan niyang magpatawas. Nang marinig naman ito ng albularyo, hindi naman yun tumutol sa nais niyang mangyari. Pagpasok nila sa loob ng bahay nito, agad naman siya nitong tinalukbungan ng telang itim habang inuusalan. Matapos siyan, tinanong siya nito kung bakit nais niyang magpatawas, na siya namang agad niyang sinagot ng, "Marami ang bumabagabag sa isipan ko. Nais kong malaman kung meron bang nagtanim ng kung anong bagay sa katawan ko. Pakiusap, kung may nalalaman ka,
Huwag kang magdalawang isip na sabihin ito sa akin. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang inumpisahan ng albularyo ang nais niyang mangyari. Makalipas lamang ang ilang minutong pagtatawas, doon na pag-alaman ng albularyo ang tungkol sa isang bagay na nagkukubli sa kanyang sistema. Hindi mawari ng matanda kung ano ito, pero naniniwala siya hindi ito normal para sa katawan ni Daroy. Upang mailabas ang bagay na yon, pinainom siya nito ng langis na may mga usal. Halos magdadalawang garapon din ang kanyang naubos noon hanggang sa dumating ang puntong nakaramdam na siya ng labis na pagsusuka. Maya-maya pa, doon bumungad sa kanila ang isang uri ng papel na kulay itim na merong sinulid na nakatali rito. Sa estado ng papel na yon, parang hindi ito basta-bastang nababasa ng anumang uri ng likido. Ang labis pa noong ikinagulat ni Daroy ay noong buklatin nila ito, doon bumungad sa kanila ang petsa kung kailan ito ginawa, ang mga sumpang isinulat rito ng kung sinong nilalang na may galit sa kanya, at ang hula sa kung ano ang mangyayari pagkaraan na tanganin niya ang bagay na yon. Nang mabasa niya roon ang pagkamatay ng kanyang pamilya, doon niya nakumpirma na ang nilalang na may gawa nito ay yung matandang palaging nagmamasid sa kanya noong bata pa siya. Nasisiguro ni Daroy na buhay pa ang matandang yon, kung kaya't nagdesisyon siyang muling buhayin ang karunungan ng pagiging isang agimatero. Matapos siyang makuha sa kanyang katawan, inabisuhan naman siya ng albularyo na mag-ingat, lalo pat hindi pangkaraniwang aswang ang matandang gumawa sa kanya ng bagay na yon. Gayunpaman, sa kabila ng mga nalaman ni Daroy, nanatili siyang porsigido sa mga bagay na nais niyang mangyari. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makauwi na siya, doon na niya sinimulang pag-isipan ang tungkol sa mga mutya at agimat na kanyang kukunin. Ang unang pumasok sa kanyang isipan ay ang ngipin ng kalabaw para sa lakas at mutya naman ng kidlat para sa bilis. Napagpasyahan niya rin na bubuhay siya ng trespiko, pangontra tigalpo at lason. Dahil sa kanyang mga plano, inaasahan na niyang buwan ang aabutin nito. Ayon kay Daroy, ang pagbuhay ng trespiko na merong mga kataganang sator ay inaabot ng 2 buwan bago niya ito tuluyang mapanday at mabigyan ng buhay. Sa hanay naman ng 2 mutyang nais niyang makuha, aabutin din niyo ng 3 buwan bago niya ito tuluyang matangan. Inaasahan na niyang magiging mahirap ang kanyang gagawin, pero sa ngalan ng paghihiganti, nakahanda siyang panindigan ng mga bagay na mangyayari. Lumipas ang mga buwan, hindi na muna siya nagtrabaho. Naunawaan naman yon ng pamangkin niya, gawa ng ni isang bagay, minabuti niyang wag yung itago rito. Lumipas ang 5 buwan, may mga pagkakataon nang nasisilayan si Daroy na nakikipagbuno sa mga kalabaw. Bumubuhat din siya ng tipak-tipak ng kahoy na merong hindi pangkaraniwang bigat na siya namang labis na ikinagulat ng pamangkin niya. Kapag may libreng oras din ang albularyong tumutulong sa kanya, nagduduelo silang 2 upang subukin ang kanyang lakas. Nang mapagtanto niyang sapat na ang kanyang lakas na tinatangan, doon na siya nagpaalam sa kanyang pamangkin. Inilahad niya rito ang maaaring mangyari sa kanyang pag-uwi at ang posibilidad na maaaring hindi na siya makabalik ng buhay. Matapos naman itong malaman ng kanyang nais, hindi naman yon tumutol. Bago niya nilisan ang bahay nito, binigyan siya nito ng isang mahigpit na yakap habang nagwiwika sa kanya ng, umuwi ho kayo kahit anong mangyari. Hihintayin ka namin dito. Gawin mo ang mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. Sana sa paghihiganti mo, mabawi mo sa demonyong yon ang buhay na ninakaw niya sa'yo. Nang marinig naman yon ni Daroy,
Taos-puso naman siya roong nagpasalamat. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman niyang binagtas ang daan pabalik sa dati niyang lugar. Halos inabot din siya ng 5 oras sa paglalakad hanggang sa dumating ang puntong narating na niya ito. Habang nagmamasid siya sa paligid, isang bahay lamang ang kanyang hinanap. Nang masipat niya ang pamilya ng matandang yon, agad naman niya yung pinagmasdan. Sa pagsapit ng hating gabi, pasimpleng lumapit naman dito si Daroy. Nang mapansin niyang bukas ang likurang pintuan ng bahay na yon, dali-dali naman niya yung pinasok. Habang dahan-dahan siyang naglalakad, nakahanda naman ang kanyang tabak sa kahit na sinong nilalang na magtangkang pumigil sa kanya. Maya-maya pa, pagdating niya sa may kusina, doon niya nasipat ang isang hubot-hubad na babae na naglalagay ng langis sa katawan nito. Pagtitig nito sa kanya, agad naman niyang hinawakan ng bunganga nito, sabay unday ng kanyang tabak sa dibdib nito. Sa sobrang bilis ng pagkakapaslang ni Daroy sa nilalang na yon, hindi na ito nagkaroon pa ng pagkakataon para sumigaw. Matapos niya yung maisakatuparan, agad naman siyang umusad patungo sa isang silid na pinagdududahan niyang silid ng matanda. Inaasahan na rin niya kasing wala na yung kakayahang maghanap ng pagkain sa kadahilanang masyado nang marupok ang katawan ng taong ito. Isipin ninyo, binata pa lang si Daroy, matanda na ito. Habang dahan-dahan niyang binubuksan ang pinto ng silid, maigi naman niyang pinakikiramdaman ng buong paligid, gawa ng nasisiguro niya hindi lang babae ang naroon noon sa bahay na yon. Pagsilay niya sa loob nito, doon niya nakita ang matandang lalaking may nanlilisik na mga mata na kanina pa palang nakatitig sa kanya. Nang akmang tatayo na ito, bigla naman niya yung sinunggaban at walang habas na kinaladkad sa loob ng silid. Matapos niya yung gawin, walang sawa niya yung pinagsasasapak hanggang sa tuluyan ng hindi mamukaan ang nilalang na yon. Subalit, sa kabila ng pinsala nitong natamo, patuloy pa rin yung nakangisi sa kanya habang nagwiwika ng, "Malapit na rin akong mamatay, Daroy. Gawin mo kung anong makapagpapasaya sa kaluluwa mo." Pero sinasabi ko sa iyo, mapatay mo man ako, hindi na mababago ang lahat ng nangyari sa buhay mo. Hindi sapat ang kamatayan ng katawang lupa ko para mapagbayaran ang habang buhay mong pagsisisi. Dahil sa sinabi nito, mas lalo pang napuno ng galit ang kanyang puso. Sa puntong yon, pumasok sa kanyang isipan na para makapaghiganti, kinakailangan niya ring lipulin ang mga natitirang kamag-anak ng matanda. At para maisakatuparan niya ang bagay na yon, kinakailangan niya itong dukutin at dalhin sa isang lugar kung saan nila gaganapin ang huling labanan. Noon ding mismong gabi, kinaladkad niya ang matanda habang patuloy niyang ikinakalat ang presensya nito sa paligid. Pagdating niya sa isang patag na lugar, ipinako niya yon sa isang kahoy at mula roon, matyaga siyang naghihintay. Ilang minuto lang ang lumipas, doon na niya nasilayan ang pagsidatingan ng kalahi ng matanda. Sa puntong yon, walang habas naman niya yung sinugod at pilit pinagtatataga. Hindi niya na yun binigyan pa ng pagkakataong makalaban sa kadahilanang hangad niya ring iparanas sa nilalang na yon ang halos ilang dekada niyang pagsisisi. Dahil sa tangan niyang mutya, wala namang nagawa ang mga kamag-anak ng matanda kundi ang mamatay sa kanyang mga kamay. Nang iharap niya sa matandang yon ang bangkay ng mga ito, seryoso naman niya yung pinagmasdan kung saan doon din niya nasilayan ang nararamdaman nitong galit para sa kanya. "Ano ang pakiramdam na mawala rin sa buhay mo ang mga taong mahalaga sa'yo? Hindi ba't nagsisisi ka rin? Yun nga lang, ang pinagkaiba nating dalawa,
Wala ka ng panahon para makapaghigante. Pinaglaruan mo ang kalahati ng buhay ko. Ngayon ipaparanas ko sa iyo kung ano ang sakit na naramdaman ko noon. Tingnan mo itong kamag-anak mo. Tingnan mo habang pinupugutan ko ng ulo. Galit na wika ni Daroy sa matanda. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang walang pagdadalawang isip naman niyang pagpugot ng ulo sa kamag-anak nitong nag-aagaw buhay. Matapos niya yung gawin, doon niya na yun pinaulanan ng saksak sa katawan na siyang naging sanhi upang tuluyan na rin niyong mamatay. Sa pagkawala ng mga ito, iniwan ni Daroy ang bangkay ng mga nilalang na yon para pagpistahan ng mga balbal na naghihintay sa likod. Naniniwala siya na kapag nakain ng mga balbal ang katawan ng mga ito, mawawalan yon ng pagkakataon na makatawid sa kabilang buhay. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid sa paligid, doon siya nakaramdam ng paggaan ng kanyang dibdib. Yung tipong ang problemang matagal niya na noong dinadala ay naglaho na lamang na parang bula. Magmula noong nangyari ang insidente, nagdesisyon siyang bumalik sa pagiging agimatero. Sa kanya pang pagtanda, nagdesisyon siyang ibahagi ang kanyang karunungan sa kanyang pamangkin na siya din namang nagbahagi ng kanyang istorya. Magpahanggang sa ngayon, dala-dala pa rin ng pamangkin niya ang kanyang istorya na binigyang titulo ng pamangkin niya na Ang Paghihigante ng Sinumpang Antingero. Okay, opinyon ko sa kwento. Grabe naman si Daroy, sobrang lakas, no? Kasi isipin ninyo may mga gusto siyang kuning mutya tapos gusto niya agad-agad. Pero masasabi ko lang rito sa buong kwento, unang-una, bakit kaya siya tinamnan? 'Di ba? Ba't siya binigyan ng sumpa ng aswang? Siguro, pwedeng nangyari na yung aswang na yung galit sa tatay niya Tapos, hindi makagante, so ang ginawa na itong aswang, habang mahina pa tong Daroy na to, dito ko ibabaon yung gusto kong mangyaring sumpa na dapat sana ibibigay ko sa tatay. Diba? Alam ko may nabanggit na ako sa inyong ganitong klase ng pangaral. Na kapag kayo malakas, sobrang lakas yung antingero, ang dami nyong karga. May nakaaway kayong pagpalagay na lang natin ng engkanto, duwende, mga ganong tipo lang. Hindi kayo kayang galawin yan. Sino ang titirahin ng mga yan? Yung pinakamahina sa buong bahay ninyo o yung pinakamahina sa buong angkan ninyo. Sino-sino yun? Pwedeng yung asawa nyo, kapatid ng asawa nyo, anak mo, o kung sino pang malapit sa puso mo na wala namang karga o walang alam pagdating sa mga lihim na karunungan. Yan, alam ko naging pangaral ko na yan sa inyo, lalo na sa mga kapwa nating antingero, manggagamot o kung ano paman. Na kapag meron kayong gagalawin o meron kayong sasaktan ng isang nilalang, lalo na kung mangkukulam, tuluyan nyo na o di kaya kalasin nyo lahat ng gamit. Kasi kapag yan nakawala, tas hindi nyo kinalas yung gamit, malamang sa malamang babalikan kayo niyan, lalo na yung mga kinukulong lang sa bote. Sobrang nakakatakot nun. Kaya hanggat maaari, kung pwede nyong tuluyan ninyo. Kasi gumawa naman ng kasalanan tapos alam naman natin lahat na pumapanig sila sa side ni Taning. Diba? Hindi ko na kailangan sabihin kung sino pa si Taning. Pero kung madadaan naman sa usapan, kung makakalas naman yung gamit ng mangkukulam tapos bibigyan nyo ng sumpa na kapag gumamit pa siya ulit ng karunungang yun, pwede siyang mamatay, yun na lang siguro pala ang pinakamaganda. Kasi alam naman natin pare-parehas na meron niyang pamilyang may iwan, tsaka meron niyang pamilyang binubuhay. So, pinakamaganda sa lahat, kasunduan na wag nang ulit gagamit kung sino man yung nilalang na makakalaban ninyo. Tsaka siguraduhin ninyo 100% na hindi kayo mababalikan ng nilalang na yon. Okay? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.